Siguro dati kang kabasilya. Tapos sinabi mo sa akin para ikaw na lang nagtanim dito. Sana Ay naku, Kuya Andres, dami mong alam. Ay, sa wakas, mahaba-habang bakasyon na naman. Sana Emma, tapos ka na dyan? Hindi pa ate, kita mo nagpapalaman pa lang ako. Bulag ka ba? Kung makasagot ka, tusukin ko yung mata mo. Tatanong lang naman eh. Bakit ano bang sasabihin mo ate? Utusan sana kita pumunta sa bukid. Okay. Anong gagawin ko sa bukid ate? Hatiran mo lang tubig, tsaka merienda si kuya mo. Okay. Ngayon na ba ate? Nakikita mong kumakain pa lang ako eh. Ngayon na, baka gutom na yun. Di pa siya nag-almusal. Okay. Hayaan mo siya ate. Malakas naman ang katawan nun. Mas marunong ka pa sa akin. Ano, pupunta ka pa o hindi? Oo na, pupunta na. Ubusin ko lang itong kinakain ko. Okay. Pwede mo naman ubusin habang naglalakad. Ba't ba mas marunong ka pa sa akin ate? Eh ako yung kumakain eh. O sige, ubusin mo na yan. Pagkatapos mo ubusin, punta ka na ha. Oo ate, paulit-ulit, paulit-ulit. Kung gusto sa ba nating ubingan, dyan ka na nga. O, wag mo kakalimutan tong tubig ha, tsaka yung tinapay. Okay. Kuya Andres, ito na yung tubig mo tsaka yung merienda mo. Uwi na ako ah. Anong uwi? Karating mo pa lang, uwi ka na? Tulungan mo ako dito, magbuhat ka ng bunubon. Ano ba yan? Ang init-init naman. Ayaw mo? Gusto mo nang bumalik sa Manila? May sinabi ba akong ayaw ko? Eto na, tutulong na ako. Ano bang gagawin ko? Ito, buhatin mo. Tulungan mo ko dito. Yan, buhatin mo. Dito tayo. Okay. O, baba mo na dyan. Tulungan mo akong magtanim. Oh, ito pa oh. O, marunong ka naman pala. Siguro dati kang pakyawan. Grabe ka naman sa akin. Siguro dati kang kabasilya. Tapos sinabi mo sa akin para ikaw na lang nagtanim dito. Sana Ay naku, Kuya Andres. Dami mong alam. Nice. Ang bilis mo magtanim ah. Mukha ka bang pakyawan sa akin eh. Siyempre Sana nasa sinapupunan pa lang ako. Tatanim na ako sa loob ng tiyan. Kaya pala nagustuhan ka ni ate, no? Napakasipag mo pala. Siyempre Sana Saan pa, Kuya Andres? Puno Ayan, na oh. oh. Ayan o. Saan? Ayan, ang daming bakante. Okay. Bilisan mo dyan. Ang init-init. Dapat masanay ka pag nandito ka sa probinsya, ganitong buhay. Okay. Walang palay sa Maynila. Sa Maynila kasi walang ganito eh. Meron. Swerte naman pala ni ate sa'yo. Oo Marunong magtanim, marunong magluto, marunong maghugas ng plato. Sana Nana, basta na yung sa akin. Nice.
Huwag ka nang bumalik na yung Maynila. Magtanim ka na ng palay. Magkano Kikita ba ka ang din. arawan, kuya? 1 to. Pag marami akong natanim, marami akong kikitain ah. Oh, 1 to. 7 araw kang magtatanim. Ang tagal naman nun. Ayaw mo pa noon? Kikita ka naman. Tapos na ako, kukuha na lang ako doon. Oh, diba? Nice. Dito, halika dito. Kuya Andres, si Baak pala, marunong ba magtanim yon? Marunong. Marunong magtanim ng tubay ito. Ano ba yan? Di pa siya marunong magtanim? Puro na lang alak yung inaatubak ng lalaking yun. Chris, madaming pera. Sana Siya na nakasawahin mo. Nakakasama naman sa kalusugan yun. Malay mo, pag siyang napangasawa mo, titigilan yung alak. Mukhang may tama ka, Kuya Andres ah. Oo, kaya ang gawin mo, ikaw na naman ligaw sa kanya. Ano ako pa yung manliligaw sa kanya? Eh may mailan na siya, di ba? Sana Wala, nagkakatampuhan sila. Kaya pala hindi ko nakikita si Baak. Pagkakataon mo na yun. Nice. Magkakataon na ano? Naligawan. Hay nako, Kuya Andres, friends nga lang kami, friends lang. Walang friends sa pag-ibig. Bilisan mo para maaga tayo matapos. Ito na, nagmamadali. Nilakad ka ba? Magluluto ka pa mamaya sa bahay. Ano, di ba ikaw yung magluluto? Pagod ako. Gusto mo isumbong kita kay ate? Sumbong ka. Ikot ka na naman mamaya. Yun, lapit-lapit na. Kunti na lang. Nice. Marami ka na naman kakainin bigas. Wawa, parang ako lang yung kumakain sa bahay ah. Ikaw lang naman matakaw eh. Nakakaya naman sa'yo, Kuya Andres. Di ba lata, laki ng muscle mo? Wow, nagsalita ang payat. Ayos. Oh, ito. Oh, pag-isa na lang tayo. Nice. Para makauwi na tayo. Bilisan mo dyan, ang init-init. Ayan na nga oh. Ubusin na lang natin yan para makauwi na tayo. Magluluto ka pa, hindi ako yung magluluto. Bahala kayo magluto. Basta ako mahihiga ako mamaya. Isusumbong talaga kita kay ate. Okay. Sana lang. Sana Kung ka, usog ka doon. Ayun oh. Yun no, malapit na tayong matapos. Ako lang. Kukunti lang yung tinanim mo eh. Eh syempre, no oras na ako dumating, nagatid pa ako ng tubig mo tsaka tinapay, no? Ako pa ngayon may kasalanan. Kung kanina ka pa sana nagatid ng merienda ko, di tapos na sana natin. Eh nag-aaral Ayun, oh. pa ako kanina eh. Ano yung tanim mo? Ganda nga ng tanim ko, oh. Sana Pangit nga eh. Ganda. Mas pogi pa sa'yo. Oh, ayan. Oh. Okay. Wala ka matapos. Diyan ka na. Okay, Kuya Andres, wag mo akong iwanan. Pagkatapos mo dyan, kunin mo yung tubig sa merienda. Ay, nakakapagod pala magtanim, tas ang init-init pa. Ano ba yan?